Alas 3 na ng hapon nang magbukas ng kanyang pwesto sa Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi ang pares vendor na si Jenna Liza dahil sa matinding init ng panahon ngayong araw. Aniya, iniiwasan niya ang mabilad lalo't pat delikado ito at posibleng mauwi sa heat stroke at iba pang sakit. Sinasanay niya rin daw ang pag-inom ng maraming tubig para iwas na rin sa dehydration. Lagi po kaming may stock na tubig na may yelo. Ayon sa Pag-asa, umabot sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City kaninang alas 12 ng tanghali. Pasok ito sa extreme caution level o lubhang mapanganib sa tao. Ngayon po wala pa naman tayong namomonitor within 2 to 3 days na maaaring mabuong sama ng panahon na makaapekto dito sa atin sa Pilipinas. Asahan pa rin daw ang ganitong kainit ng panahon sa susunod na 3 araw sa rehiyon. Wala po tayong importanteng lakad. Mas maganda manatili muna tayo sa ating mga bahay at kung lalabas man tayo, mas magdala tayo ng panangga sa init, lagi tayong magbaon ng tubig. Sa kabila nito, maaari pa rin daw makaranas ng isolated rain showers at thunderstorms sa ilang lugar sa Bicol Region. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.